Magkano sitaw? Sitaw, 40. 40 pesos. Eh yung Lettuce, lettuce, 180. 180 na per kilo na Samgyup, pangsangyup no na ating mabibili sa Malabon Fish Market. Kilo ng kanilang latag 320. 320 na kilo ng mga pusit 350 pesos. Magkano po kilo ng mga dalagang buwan pa no? Matambaka? Ayun, 200 pesos na kilo ng isdang matambaka no? Eh alumahan po. Parehas lang po yung mga per kilo no ng mga isda. Magkano salmonete? Eh bisugo 180. Dito sa mga ganito. Yun po yung mga presyo na pare-parehas lang po no na inyong mabibili. Mga batalay na latag po dito no. Ito mga pangusdagupan. Gano'n batalay bossing? 180. 180. Sa malaki ganun din? Parehas lang. Sa malaki maliit po, 180 po na kilo ng isdang batalay. Magkano talakitok? 200 pesos na talakitok. 160 po sa mga espada. Ang ganda ng bitilya oh. Bitilya kuya magkano? Ayun, yun po yung presyo ng bitilya, 180 per kilo. Ito po yung parrot fish. Magkano? 150 po dito ang presyo. Yan po yung mga gagandang isda, no? Isdang bato. Ay, snapper mo magkano? 180. Nandito tayo sa bandang itaas no ng Malabon Tumpukan. Update natin yung kanilang mga latagan. So marami sa ating mga kababayan nang dumarayo dito sa Malabon Fish Mart. Gawa ng mga mura ang mga presyo no na inyo pong makikita sa aking mga pag-vlog. So update natin yung mga presyo naman po muna dito ng mga gulay no. So yung mga dahon-dahon po natin dito ay 10 pesos. 10 pesos na mga pansahog sa ating mga lutuing ulam. So, magkano kaya ito? Magkano itong ano mo? Repolyo? Repolyo, 70 kilo, Boss Lando. Ito, magkano? Baguio beans? Ang beans, 80. 80. Karot? Carrot, 70. Ayun, ang ganda ng presyo, no? Eh, yung mga patatas natin. Patatas pa, magkano sa patatas? Kilo. 60 pesos na per kilo ng patatas. Kalamansi tayo. Magkano per kilo ng kalamansi? Lang yan. 60 pesos na per kilo. Happy Halloween. Ay, Happy Halloween. Tapos sa mamo ko, pataas-taas ko lang ginigili. Ayun, shout out. Ayun, Papa JR, love you Dati sa'yo. kalungkot, kaya masaya na. Nagka-jowa. Go. Ayun. Tanong natin yung mga update ng mga lataga. Magkano sitaw? Sitaw, 40. 40 pesos. Eh yung Lettuce, lettuce, 180. 180 na per kilo na Samgyup, pangsangyup no na ating mabibili sa Malabon Fish Market. shout out sa family Pangaliban. Yun o. Ayun. Mamaya naka-upload na to. Yun o. Ayun, Shout salamat. out kay Bobot. Ay. Salamat, thank you, thank you. Shout out kay Bobot. Tsaka kay Lola Ganda. Ayun, shoutout po sa kamag-anak no sa taga-Caloocan. Wow. Magkano po ito na itong ganito? Toge 50, bagong bago. Ayun, 50 pesos na mga nakabalot na toge. Sa mga ganyan po magkano? 10 lang. 10 piso ang mga kangkong no? So yun po, na-update natin yung kanilang mga latag ng gulay dito sa Malabon Fish Market at talaga nga naman ay maganda ang mga presyuhan no? Nay, salamat po. Thank you. Kahit sa Facebook po meron din po. Nay, salamat po. So dito tayo sa mga presyuhan naman no ng mga isda na ating makikita. At ganito po yung mga sitwasyon ng kanilang mga ibinebenta sa ating mga kababayan. So update tayo, ito.
Magkano yung tumpok? 50. 50 pesos na tumpukan. So, yan na lang po yung kanilang mga binibenta ditong galunggong na kanilang latag. At magkano tong yellow pin? Tuna yan, tuna. Magkano? 150 sa buo. 150 sa buo. Ang per kilo. Oh, per kilo. Ayun, yun po yung per kilo, no? Ayan, pinapamigay na lang yan. Yan, pinamimigay na, Renz. Tama, pinamimigay na. Salamat ha, thank you. Thank you. Pinamimigay na yung yellow pin tuna, wala nang per kilo na 150. Ay, puntahan nyo na lang dito. So talaga. Salamat. Dito ang mga per kilo ng kanilang latag, 320. 320 na kilo ng mga pusit, 350. Tapos, ang kilo po ng mga GG o galunggong na lalaki ay 180 per kilo. May mga tumpukan din po kayo mabibili sa halagang 100 pesos. Tumpukan po dito ng mga isdang arroyo, 50 pesos tumpok, madami na. Hey Lodi, shoutout sa iyo, Pogi. Mag-aartista ka na. Nangiti ka na ngayon, mag-aartista ka na. Oh, shoutout. Good morning, good morning. So, update tayo sa mga presyo pa rito. Ito po yung mga bandang itaas na ating pong makikita rito na kanilang mga latagan na dapat nating i-update at mapanood ng ating mga viewers dito po sa Malabon Fish Market. Kahit na maulan ay laban lang tayo sa hamon ng buhay. So, dito yung mga tumpukan po, mga isdang tawilis. Ayan o. Sariwang mga tawilis. Tapos mga dalagang bukit na tumpukan ay 50 pesos, no? 120 per kilo na mga gulyasan. Tumpukan po dito ng mga salay ginto ay 50 pesos. 50 pesos sa mga dalagang bukit at meron din pong 100 pesos. Tumpukan po ng mga bangos, 100 pesos na tumpok. Ayan yung mga isdang matambaka, galunggong na mga latagan po sa Malabon Fish Market na inyo pong mabibili. Ayan, no? Magkano po ang kilo ng mga dalagang po? Ano pa, no? Matambaka? 200 lang sir. Ayun, 200 pesos na kilo ng isdang matambaka, no? Eh, alumahan po. Parehas lang sir. Parehas lang po yung mga per kilo, no? Ng mga isda na sariwa po ninyong mabibili. Ate, salamat po. Yan, ang per kilo po dito ng gulyasan ay 140. Dito po, yellow pin tuna, 160. May tumpok din po, no, 100 pesos. Yan po yung mga per kilo ng kanilang latagan sa Malabon Fish Market. Mga isdang salmonete, 50 pesos. Torsilyo, 220 per kilo. Yan ang masarap ipaksiw, salmonete. Sandaan po malaki. 50 ito, te. Mga 50 pesos lang po yan na inyong mabibili, oh. 50 lang ate, 50 lang. Mga kapuso, sandaan lang ang tumpok, mga kaidol. Tumbler. Kahit siya lang yan, 50 lang, 50. Dalagang bukid po rito, ang per kilo ay 200 pesos. Tapos, ito yung mga isdang salmonete. Salay ginto, malakapas, no? Tapos dito may mga bangus na inyong mabibili, oh. Kano salmonete? 160. Ebisugo? 180. Dito sa mga ganito? Yun po yung mga presyo na pare-parehas lang po, no, na inyong mabibili.
Yan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan na ibinibenta sa Malabon Fish Market. Mga bangus po. Magkano tumpok niyan? 130. So 130 naman po ang tumpukan po dito ng bangus, oh. Bayad na 'yon? Nabayaran na nila. Tugo na ako. Nagbunga rin yung pagtsatsaga at paghihirap. So, ganito po yung sistema sa bayan po ng Malabon Fish Market at talagang mga naghahanap talaga ng mga murang presyo na inyong mabibili at makakatipid, no? So, dito tayo sa kabilang side para ma-update pa natin yung mga latagan po dito ng isdang bato sa Malabon Fish Market. Walang mga latag ngayon. Wala. Sa gabi, kaya lang madalang na rin yung mga ano ngayon. Shoutout po. Kota na. Message sa'yo sa hipon yung Oo. Yun nga eh. Wala kang makukuha ngayong mga Isa lang. mga batalay na latag po dito, no? Ito mga bangus dagupan. Gano'n batalay, bossing? 180. 180. Sa malaki ganun din? Parehas lang. Sa malaki maliit po, 180 po na kilo ng isdang batalay. Salamat! Bubuli, torsilyo, no? Magkano torsilyo? May warin? 220 po na per kilo. Torsilyo. Tapos mga dalagang bukid. Ayan po. Snapper, bitilya, no? So, ito po yung mga latag. Sagisi. Yun po yung presyo, no? Sariwang mga bubuli. 160, Kuya Warren? 160? 180 ang bubuli? Ayun. Yun po yung presyo, no, ng kanyang mga bubuli. Sariwang bubuli na inyo pong mabibili dito sa Malabon Fish Market, no? Sarap niyan, sinigang. Kuya Warren, thank you, salamat. Dito, yung mga latag ito. Talakitok. Magkano talakitok? 200 pesos na talakitok. 160 po sa mga espada. Ang ganda ng bitilya, oh. Bitilya, kuya, magkano? Ayun, yun po yung presyo ng bitilya, 180 per kilo. Ito po yung parrot fish. Parrot fish. Magkano? 150 po dito ang presyo. Yan po yung mga gagandang isda, no? Ng isdang bato. Ay, snapper mo magkano? 180. Bossing, salamat ha. Thank you. Shout out. Ayun, shout out po. Thank you, thank you. So, dito tayo kay Nanay Noemi sa kanya pang mga latag ng isda. Yellowfin tuna. Nanay Noemi, shout out po. Good morning. Magkano yung yellowfin tuna nyo na magaganda? 200 niya, binibigay ko na lang ng 160. Ngayon po, 160 po na per kilo ng kanya mga yellowfin tuna. Ay, yung bangus nyo pong dagupan. 200 po na per kilo ng kanyang mga bangus, dagupan, no? So, yun po ang ating mga na-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talaga nga naman ang mga presyo pa rin po ay matindi. At may mababa, may mataas sa kanilang mga latagan ng presyo.
Nanay Noemi, salamat po. Salamat. So, ito tayo. Dito tayo sa mga presyo ng gulay, no? Yan po ay 50 pesos, 20 na inyo pong mabibili. So, pasadaan lang po natin at tayo po ay mag-e-end close sa ating pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. Alright, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? Shout out po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At shoutout kay Boy Tilapia at kay Boy Bangus na laging nagtatandem. Mukhang nakaubos na si Boy Bangus. Shoutout sa iyo. Boy Tilapia, ubos na rin. Shoutout. So, konti na lang ang kanilang mga binebenta na bangus, no? Shoutout sa inyo. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.